So, kamusta mga kapakpak? Ayun, welcome again syempre sa channel natin na Dance Ibunan at iba pa, kwentuang ibon at kung ano-ano pa. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel natin, subscribe po kayo. Yan. So, para at least kung may mga bago tayong mga video, na-update po kayo. Yan. So, meron tayong kaibigan dito ngayon. So, pangalan niya, binigyan ko na ng pangalan, si Chicken. Yan. So, nandito tayo sa loob ng shop natin. So, ito yung mga ibang pares natin. Yan. So, ayan, nangagat siya ng tenga. So, ang maganda kasi ngayon, yung topic natin is paano ba magpaparis ng mga lovebirds na ganito. So, iba-iba kasi, hirap na hirap eh. So, may proven, may banded pair, yung iba ayaw magpares. So, tuturuan namin kayo kung paano ba magpapares ng mga ganitong lovebirds. So, kung bago ka sa video natin or sa channel natin, subscribe ka para at least na-update kayo. Yan. So, wag kang aalis. Tuloy-tuloy lang tayo, okay? So, again, welcome sa channel natin. Ayan. So, isang maulang hapon. Ngayon, dito yan sa Caloocan. So, ito yung mga ibon natin. So, yun na nga. Ang i-discuss kasi natin ngayon today is paano ba magpapares ng mga ganitong lovebirds? Yan. Kasi yung iba nagtatanong, Kuya Dan, yung ibon ko hindi pa nagpapares eh. Ilang months na eh. So, ganun talaga. Sabi ko nga, sa pag-aalaga talaga ng mga ganitong ibon, kailangan mo talaga ng mahabang pasensya. Okay? So, sa akin naman, meron naman dalawang technique para sa akin. So, disclaimer lang, ito is based sa experience natin. So, para sa akin, meron dalawa lang naman, para sa akin na paraan paano magpapares ng ganito. So, number one na paraan, ito nga tinatawag nating natural pairing. Yan. Paano ba yung natural pairing? Kung makikita mo, so, nandito sila lahat sa flight cage natin. So, ganito yung natural pairing. Yung kahit sino na gusto mong magpares, okay lang. So, para bang itong flight cage natin, ito yung Pinoy Big Brother house. Yan. So, ang maganda kasi dito, malalaman mo rin kung hindi ka marunong tumingin kung sino yung lalaki, babae, malalaman mo rin kung sino yung lalaki, babae, kasi usually nagpapares na sila. Yan. So, ang kadalasan ng malaki, pag nakita mo, babae, yung sexy, yung lalaki. So, number one na technique talaga paano magpapares, itong natural pairing. So, nandito lang sila sa malaking cage at hayaan na lang natin sila mag-pair para magligawan. Kasi mangyayari yan sa dami niyan. Diba? So, depende sa'yo. Ito katulad nito, gusto ko to, nakaselect, mga magpapares. Ito mga par blue natin. So, par blue sila. Yan. Okay. So, dito naman, sinelect ko sila, gusto ko sila, puro green fisher. Yan. So, random pa rin. So, natural pairing, kung magpare sila, di masaya, tsaka ko sila hihiwalay. So, pag nakita mo na nagkukulutan na, or nagkikiss na, nagsusubuan, yan, pwede mo na silang ihiwalay. So, ito yung parang Pinoy Big Brother house din natin. Ayan, may naantok pa. Naantok siya. So, ayan. So, number one na video natin, number one na technique is yung natural pairing. Alright? So, next naman na technique natin yung tinatawag na isolation pairing. So, paano siyang isolation pairing? Kanina, sa loob natin, meron tayong pinasok na gusto nating pagparisin. So, papasok tayo Paano yung isolation pairing? Ito. Yung isolation pairing kasi, yan, na ihiwalay mo na sila mismo. Katulad nito, itong yellow bull natin na Lutino. Gusto natin sila pagparisin. So, kung makikita mo sa double cage, meron silang partition. So, ina-isolate natin sila. So, hindi pa sila nagiging mag-shota talaga. So, anong technique ang pwede kong gawin dyan? Halimbawa, ito yung ano natin, male natin, cock. Ito yung babae natin. Usually, ang nilalagyan ng
nest box kung gusto mo dyan. Pwede yan eh. Choice natin yan eh. Lagyan natin ng nest box. Eh, yung babae. Wag na wag kang maglalagay ng nest box sa lalaki. Kasi, ang usual na pumapasok dyan na nagpapakute. Yan. Eh, babae. Yan. So, isang technique yan. Lalagyan mo ng nest box sa loob. So, ito yung babae natin. So, isa pang technique na pwede natin gawin. Ito. Kukuha tayo ng pagkain. Yan, technique. Kuha tayo ng pagkain. At, syempre, tubigan. Yan. So, lalagyan natin yung cock natin ng pagkain. At tubig. Bakit? Kasi pag nakita mo or moment na nagsusubuan na sila, usually kasi ang nagsusubo dyan eh yung lalaki. So, napapares mo na sila. So, pwede mo nang tanggalin itong tinatawag nating partition. Kaya nga, sinasuggest ko, ang usually na lagi mong bibilin eh itong double cage. Para sa akin ha. So, yun yung isang technique. Yung isolation. Yan. Yan yung isang technique ha. Meron din isa pang technique na isolation eh papakita ko ulit sa inyo. So wag kang aalis sa isang papasok tayo sa breeder natin. So welcome back. So ayun nga, bumalik tayo doon sa isang isolation technique na ginagawa natin para magpares. Yung kanina napansin nyo, yung lutino natin eh meron pa siyang partition. So pinagpapares talaga natin sila. Eto, no choice na sila, magkasama na talaga sila. So, ganyan din yung isang isolation technique na pwede mo na rin kagad tanggalin yung partition para magsama na sila. Kasi, yun sa akin kasi kanina, isang technique din yun na pinasasabik mo sila eh, na meron pang partition eh. Yan. Eh, eto, force na talaga na pagpaparisin mo na. So, yan, kung makikita mo, itong isa natin, ayaw pang lumabas, pero ito, nangyari na ito, pinagsama ko na talaga sila. Yan. So, sa kapalaran naman natin, eh, naging maganda naman yung pagpaparis natin sa kanila. So, nagsama naman tong dalawa nating banded pair pa rin to. So, mag-shota pa lang din to. So, naging maganda yung resulta, nagparis naman sila. So, konting review lang. So, yung kanina, nakita nyo, may dalawa tayo talagang technique para magpaparis talaga ng mga ganitong ibon. Yung number one, yung natural pairing. Kung marami kayong ibon or mga tatlong pares or dalawa, so effective siya magpapares. So hindi na natin iniisip kung sino talaga yung gusto nating magpapares. So sa akin kasi, yung kanina nakita nyo doon sa isang cage sa taas, mga par blue, so bahala na sila kung sino yung gusto magpares. Sa baba naman yung mga green fisher, so bahala na sila kung sino yung magpares. So sinelect ko pa rin sila. So hindi ko pa rin ginrupo yung green fisher sa par blue, pati yung nandun sa mga baba na mga white beak natin. So choice mo pa rin yun kung gusto mo pa rin pagsamahin yung green fisher tas yung par blue. So ang mahalaga doon, yun yung natural pairing. Kung magpapare sila, di maganda. Yan. So pag nakita mo doon sa natural pairing, eh hiwalay mo na. So yun yung una. Yung pangalawa, yung isolation pairing. So, yung isolation pairing, nakita naman natin yung kanina sa yellow bull natin, ay, sa lutino natin. So, may partition pa rin. So, ganun lang yon. Ganun siya kasimple. So, aantayin mo lang, tsatsagain mo lang na magpare. So, usually, yan, nilalagyan natin ng pagkain talaga, yung lalaki. Pero, time to time naman, lalagyan din natin yung babae pa rin. Kasi, pag nakita natin na nagsubo na yan, eh, pares na talaga yan. Ang maganda sa may partition or harang na hindi pa sila magkasama na ganito, eh, nasasabik sila. Alright? So, number 1, natural pairing. Number 2, yung isolation pairing. So, may ituturo pa ako sa inyo na technique paano mapabilis magpapares. Huwag kang aalis. Alright? So, ito yung isang technique para mas mabilis din na magpares yung mga ibon natin.
Ito tinatawag nating buro technique. Yan. So ito yung isang hen natin. Hinahanapan pa talaga natin siya ng pares talaga. So, ito maganda rito sa buro technique, pares na pares itong hen natin. So, kung meron tayong proven cock, papares at papares na kagad yan. Diba? So, yan yung isang technique na pwede mong gawin, buro technique. So, meron siyang, isolated lang siya sa isang cage, so wala siyang kasama. Diba? Or, actually, ang ginagawa ko dyan, pinadudungo ko siya sa mga ano pa rin. Aray, sa mga ibon pa rin natin. So, ano na yan, tawag doon, pares sa pares na yan. Ayan, nanunuka na siya, tignan mo. Aray, aray, aray. Ayan, ayan, nanunuka siya, sakit oh. So, hindi naman siya salba eh. So, pares sa pares na natin yung hen na yan. So, buro technique. Alright. So, sana nag-enjoy kayo sa video natin. Konting review ulit. So, number 1 na technique yung natural pairing. Pangalawa yung isolation pairing. Yan. So, ito, next na technique din para mapabilis yung buro technique. Okay? So, wag kang aalis. Lagi kang nakasubaybay sa channel natin. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa channel natin, subscribe po kayo para at least kung meron tayong mga bagong video, na-update po kayo. Yan. So, maraming salamat sa pagsubaybay sa atin. Thank you po. And God bless.